Aniya na ang mga dagong balita karong adlaw sa One Mindanao. Tinanong kita kanina, I'm sorry sir, tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? USEC ng ASEC, anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam. Hindi pa po ako nagsumasagot. Hindi mo. Nakita kita, sumagot. Camera. Kita sumagot. Sinabi mo, Mr. Secretary. Chairman, motion to Hindi suspend. nyo alam lahat One na minute, ang sir. nag-a-appoint One ay minute President. suspension. Vice President Sara Duterte, walay kahadlok nga may barug sa committee hearing sa Kongreso mahitungod sa confidential fund. Usa ka business center sa Davao City, gitulis. 30,000 pesos cash ug mga mahalong gamit na tangag sa sospek. Insidente sa pool sa CCTV. Mga law enforcement agency sa Davao Region sa pagpanguna sa Coast Guard Southeastern Mindanao nagpakitang gilas sa Interagency Maritime Security Exercise 2024. Pagpasiga sa pinakataas nga Christmas o holiday tree sa nasud sa Tagum City, gikahingangha sa mga misaksi.